Oh, cute! Meron siyang pet. I'm the observer of earthly affairs and the matchmaker for all lovebirds. Do you also want to find your fated one? Mo sa mga gameries, ako nga pala si Paolo at kating-kating na ba ang kamay sa phone ng bagong lalaruin? At pagod na ba kayo maging bano sa mga mobile games? Welcome sa Honor of Kings! Welcome to Honor of Kings. Ito isang mundo na puno ng mga sinaunang alamat at mga makukulay na mga bayani. Kilalanin natin ang mga heroes na yan na may mga komplikadong relasyon sa isa't isa. So it's complicated kumbaga. At sa mga walang relasyon dyan, dito sobrang daming mga relasyon na pwede nyong ma-enjoy at maintindihan ang kanilang lore. So mag-deep dive tayo saglit dito. Kaya samahan nyo, tinitingnan ko nilang mga ugali, mga anyo, tunggalian, mga kwento at paano sila nagtagpo sa mundo ng Honor of Kings. At syempre, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinaka-misteryosong lugar sa larong yan. Hindi ang utak ng Jomo, kundi ang Misty Marshes. So bago tayo mag-dive sa mga heroes, alam mo ba ang Misty Marshes? Kilala sa kanyang malawak na kagubatan at mga lumang puno ng hiwaga. Ayon sa alamat, ang Misty Marshes ay nagmula sa isang higanteng puno na puno ng mahika o tinatawag nating wonder energy. Ito ay isang kakaibang magic pero hindi na ito basta lugar ng kalikasan. Nasa ilalim ito ng mga kabundukan na mayroong mga ancient secrets at mayroong mga kapangyarihan nito na pwedeng baguhin ang buong mundo. At dahil punong-puno ito ng mahika, dito rin nagmula ang ilan sa pinakamalalakas at komplikadong mga bayani sa Honor of Kings. So unahin na natin si Yarya at si Sirus. I welcome all the world's least lovable people. Why are you so clingy? Look, there. Si Yarya, mukha siyang antelope, pink hair na naka-twin tail at parang malaibo na itsura nito ni Sirus. So unahin na natin si Yarya. Come on, who's the besto? Dahil siya ang protektor ng Misty Marshes, priority niya balansehin ang mundo at ang harmony na meron nito. I'm not dying. I'm flying back into the sky. Pero si Sirus, medyo hindi serious. Hindi siya ganun ka-chill. Mas aggressive siya at power-driven. Kung tutusin, ang clash nila ay tungkol sa ambition at sa harmony o peace. Yung tipong gusto mong protektahan ng kalikasan, pero paano mo gagamitin yung kapangyarihan nito? O sa isa pang tanong, paano natin magagamit ang kapangyarihan ng kalikasan nang hindi ito naiistorbo? Kaya ang bawat laban ay ramdam na ramdam mo kasi napakalaki ng consequences ito. Kalikasan ba naman ang iyong galawin? Moving out. Killing spree. Double kill. Sunod naman dito si Jaja at si Ogran. I am Ogron, the seer. I am the observer of earthly affairs. Ang cute! Meron siyang pet. Ito, bago labas lang si Jaja ngayong September 25, kaya subukan niyo na agad siya. At ito naman si Ogran na merong malaking staff. Itsura pala, alam mo na main character siya. Si Jaja, hindi Padilla, ay kilala naman sa kanyang connection sa nature. Graceful, almost ethereal pa ang kanyang vibe. Don't be afraid. He's been waiting for you. Go on. Pero si Ogran, iba ang usapan. Medyo dark, destructive siya na nagmumula sa kagubatan. So pareho sila nasa loob ng kalikasan, magkaiba lang sila ng side ng nature. So yung kanilang clash ay basically chill nature versus nature na pagod na sa mga kalokohan mo. Yung kayang-kaya mo sirain ng mundo at kayang-kaya kang sirain ng mundo din. Si Jaja gusto niya ng healing at growth, pero si Ogran, destruction lang ang nasa isip niya. So dito makikita mo sa kanilang clash ang paglalaban ng creation at ng destruction. At syempre bonus din na nirelease na si Jaja nung September 25, kaya subukan nyo na siya agad. Has been slain. So ang sunod naman si Long Mejia Este Long, ang wise and ancient dragon. Ito siya. At titig ng dragon, di ba? Dragon may tatong sisiw! Si Nezha at si Dong Huang. I fought for my freedom, so I'll do whatever I want. Turn to dust. So si Nezha, and siya, makikita mo ang kanyang mga panlaban na pinalitan yung kanyang puso ng Wonder Key, at si Dong Huang na merong mga sungay.
Ganda ng kanyang mata. Parang nakatitig sa akin. Treat me like white tees. Don't get me dirty. Kita mo kahawak-hawak niya ang kapangyarihan. Nakikita ko na ang aking future. So si Long ay meron siyang dalawang mahalagang laban dito sa Misty Marshes. Una kay Nezha at isa pa kay Dong Huang. Si Nezha batang mandirigma. Siyempre rebellious yan. Para sinasabi niya, umay na ako sa galawan ng nakaraan. Gusto ko na mag-move forward. At si Dong Huang naman ay isang strategist na parang tipaklong pawn defense ni Manny Pacquiao na GM Grandmaster. 10 steps ahead kung mag-isip. Kaya ang labanan naman ni Long ay labanan ng intellect versus tradition. Kaya paglaban silang tatlo, makikita mo labanan ng henerasyon, ng wisdom at ng revolusyon. Sunod naman tayo kay Quizri. They say I'm a kind of master, but actually I'm different. Di ko alam kung minawarak ko yung pronunciation nilang mga pangalan dito. Pero ito, kung kala mo bata yan, napakaraming alam niyan. Sana all. Siya ay isang scholar na nagustuhan ng mga sikreto na origin ng mga forest. Siya ang master tactician ng Misty Marshes. Strategy ang kanyang specialty. Yung tipong kayang mag-adjust sa kahit anong pangyayari na una na niyang naisip. So para siya si Dong Huang. Lagi siyang may backup plan at pwede niya i-manipulate yung kanyang kalaban para sa kanyang kagustuhan, para mas madali niyang matalo. Naiisip na niya lahat ng posibilidad para si Doctor Strange. Kaya inuunahan na niya para sa kanyang pabor. Siyempre, hindi lang naman sa physical na lakas mananalo sa isang laban. Meron din siyang strategy, meron din siyang utak kung paano mo gagamitin yung physical na lakas ng kalaban mo sa kanya na mga may good memory. Mahina na ang memory. Nakakatuwa panoorin kung paano niya ma-influence yung mga nangyayari sa game na hindi kailangan itaas ang kanyang staff. These broken hearts still beat for the heavens and the earth. At kung makikita nyo nito, napakarami pa mga heroes na pwede nyo gamitin. May kanya-kanya sila mga istorya. Iilan pa lang yan sa mga sinabi ko sa inyo. Kaya dito sa Honor of Kings, hindi lang basta labanan ng skills, kundi ng utak at ng strategy. Merong lalim ang bawat relasyon ng mga hero na yan para mas maramdaman mo pag nandun na kayo sa labanan kung ano ang kanilang pinagdadaanan sa isa't isa po. Diba? Para may dinadamdam. Mas lalo nagbibigay kulay at lalim ang inyong mga strategy na ginagamit kasi alam mo kung saan sila nagsimula at kung ano ang pinagdadaanan nila sa isa't isa. Na hindi mo basta-basta makikita sa mga MOBA games na ini-spam mo lang isang hero, wala kang pake, basta mananalo ako dito. At kung yun ang yung meta, gagawin ko na lang. Kaya sa mga darating na update, siguraduhin nyo updated kayo sa mga bago mga heroes sa parating dahil marami pa kayo matutuklas ang bagong bayani at mas lalo nyo intindihin ang kanilang backstory, yung kanilang istorya in relation sa lahat ng mga bayaning yan. Parang yung relasyon nyo si Rizal at ni General Luna, di ba? Makulay, mga chicks na habol nila. Mas meron tuloy lalim yung kanilang mga back and forth, yung kanilang mga pag-uusap. Kasi alam mo yung, at dahil alam natin yung kanilang pinagsasamahan. Kaya abangan natin ang susunod na magdadala ng bagong drama at aksyon sa Misty Marshes. So maraming salamat sa umabot nito. Huwag nyo tayo like, comment at i-share nyo na sa mga kaibigan yung kating-kating ng kamay na hindi na mabaog sa mga mobile games sa Honor of Kings. Salamat sa mga gamers na umabot dito sa dulo. Kita-kit sa game. Paul gamers na mga maalam.